So, yun. So, ngayon, ituturo natin kung paano magpaandar, no, ng Reader 150 na hard start. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel once again. Today, naka-hard start yung Reader 150 natin. So, mahirap start. So mga ilang araw ko na to guys na napansin na palaging hard start yung Reader 150 natin. So yun, so ngayon, ituturo natin kung paano magpaandar, no, ng Reader 150 na hard start. Okay, kasi yung motor ko guys, no, kung nasubaybayan yung unang video ko na bago pa lang kasi ito, yung Reader 150 carb natin. Okay? So, palagi kapag umaga, no, mahirap i-start yung motor natin. So, pero may technique naman, no, kung paano ma-start, no, yung Reader 150 natin. So, yun yung ituturo natin, no. So, baka yung iba nating mga kaibigan dyan na may Reader 150. So, pinipilit lang nila, no, na start ang kanilang motor, no, kahit na naka-hard start, no. So para mabilis at saka hindi kayo mag-worry kung bakit ganon. So, ituturo natin yan, no, kung paano yung tamang proseso ng pag-start, no. Kasi yung kung hard start, no, so kailangan lang natin i-choke, no. So ito yon, no. So i-start natin, no. So ito hindi ko pa to na ignite, no. So kumbaga isang gabi, so wala pa talagang andar, no. So ipapakita ko sa inyo, no, kung paano. So first off, so i-neutral muna natin. So yan, nag-neutral na. Yan, neutral tayo. Then yung choke, no? So, hilahin natin yung choke. So, from the position na ganyan, hilahin natin. So, ganon. Full natin. Okay? Then, dito sa ignition naman, sa starter natin, pindutin natin yung start, no? Pero, huwag nating pihitin, no, yung gasolinador natin. Kumbaga steady lang dito sa starter. So wala tayong galaw nga nagaganon. Steady lang tayo sa starter. Kasi I think naka-reserve yung gas natin. So maraming gas sa loob ng carb natin. So yun. Okay? So kasi pag pinihit natin to, nalulunod yung makina natin. Okay? So, start natin. So, without throttling our gasolinador. Okay? So, start natin, yung clutch pala. Okay. Yung clutch, no. Hawakan natin yung clutch. So, lagay muna natin guys yung cellphone natin. So hawakan natin yung clutch, no? Then push natin yung start. Yan. Kita nyo naman guys, no? Isang click lang. Pero huwag pa rin nating pihitin, no? Within
1 minute. Okay? Kasi pag pinihit natin to, ganito yung mangyayari. Oh, naka-ano na. Nakapasok na pala o naubos na ng reserve. So malakas kasi naka-full yung choke natin. So yun. So pagkatapos na medyo mainit na yung ano natin, yung engine natin, or palagay natin mga mga 1 minute, no, yung andar, ibalik natin sa regular position natin or sa original position natin, unchoke natin. Okay? So ibalik na natin, no, dito. So yan. So yung maging tunog ng Radial 150 carb natin ay bumalik sa dati, no, yung tunog kung maririnig ninyo. Then try natin pihitin yung gasolinador kung okay na. Kasi kapag nalulunod yung motor natin, so pag pinihit natin tong gasolinador, sigurado mamamatay ito. Yun. Okay? So kinambyo natin. So okay naman. Yun. So okay, wala tayong problema. Yun. So yan yun. Okay. Yan yun guys, no? So i-off natin yung engine, try natin ulit. Kumbaga kung 1 start lang ba. So kailangan talaga natin pihitin yung ano, yung gasolinator at saka clutch. So yun, 1 click na guys. Okay. So yan lang, yun lang kasimple, no? Kapag hard start yung tuwing umaga, so i-choke nyo lang, no? Then start niyo, huwag i-throttle yung gasolinador. Okay? So sana guys, nakakatulong naman ito sa mga nagkaroon dyan ng problem, no, sa mga bagong bili nilang Raider 150. Okay? At saka hindi na sila mag-worry kung bakit ganon. Okay? So pag naranasan nyo yan, so walang problema yung motor, normal lang po yan kasi bago. All you have to do is yung tinuro ko. Okay? I think pagdating ng 1,000 kilometers, o kapag natapos yung brake natin, so babalik na yan sa maging maganda na yung ano niya, yung starting niya. Okay? So hanggang dyan na lang po mga kaibigan. Okay? So sana nagustuhan nyo yung video natin. So please don't forget to like, share and subscribe, no, our channel. So kung hindi pa kayo naka-subscribe, subscribe nyo na. Then hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload.
Okay, maraming salamat po. Bye-bye.